Pwede siyang multimedia player, personal video recorder. Nice! Hey guys! Welcome back to my channel ko, no? So, nag-order ako ng Affordabox sa Lazada and yeah, dumating na siya today. I ordered it, in-order ko siya nung Monday ng hapon, and then dumating ngayong umaga. So, here it is. Ito na siya. 888 siya sa Lazada. So, try natin unboxing ng GMA Affordabox. So, ang bubble wrap, intact naman siya sa bubble wrap niya. Okay. Para safe yung item. Actually, galing siya mismo. In-order ko siya mismo kay GMA Store sa Lazada. Yes. What's inside the box ng GMA Affordabox are what's inside the box? AAA na battery, AUX cables, wires, and then hindi ko alam kung ano to, parang antenna or yung kinakabit sa likod ng TV. Yeah, I think so. And then yung remote. Siyempre, the box for the box itself, yung digital TV receiver ng GMA Affordabox. So, this is how it looks like. GMA Affordabox. Pwede siyang multimedia player, personal video recorder. Nice. Yeah, gusto ko yung video recorder. That's a good thing. May warranty siya na 1 year. For the accessories, may warranty siyang 30 days. And then, yeah, that's it. That's what it says sa box. And then meron siyang warranty card pala. Warranty card. Then, the manual itself. Manual. Kung paano i-set up. Yeah. Siguro, automatic naman na kailangan dapat ng manual lagi pag mga setting it up. It's the installation guide pala, and then this is the user manual. So, balikan ko kayo, set up ko muna siya, and then let's see if sobrang linaw talaga as advertise ng GMA 7. So, I'll be right back in a bit. So guys, ito na, na-setup ko na siya, and as you can see, meron tayong 6 tab na nakikita, which is yung isang program, picture, channel search, and then option. Ito yung isi-setup mo kung saan yung location mo mismo. So Pasig, taga-Pasig ako. And then ayan, pag lilipat mo yan, automatically pag napunta yan sa Abra or whatsoever, automatically yung region may iba, like region 1, region 2. So,
Yeah, and then the other one is yung system. Yan, restore factor default, information, software update, etc. And then USB. Pwede kang mag-view ng pictures. Pwedeng mag-record ng video using USB port. And then, yeah. So you can see, ito yung antenna. And then, nakakabit sa dito mismo sa box. At saka po doon sa pinalaki kong kambal. Yeah, yung tablet para sa pag-aaral nila sa online. So, yeah. Sobrang dali lang naman ng pagsisetup niya. Ingatan mo sarili mo dyan at ating mga kababayan dyan. Manap tayo na bang channel? Okay, but anyway, sige Chris. Sobrang linaw na niya. Sobrang linaw, no? Bali pa ito bagong channel natin. Yan. CNN, HD, like my ETC. So, basically, lahat ng channel na pag yung regular antenna na malabo, ito, mas sobrang pinalinaw niya yung mga channel na nakukuha ng regular antenna. So, which is really good, di ba? Makikita niyo naman, sobrang linaw. So, yeah. Hindi na kayo guys. Maganda siya. Linaw siya. Promise. So, that's it. 888 siya sa Lazada. Sa GMA store mismo. Si GMA store mismo yung seller. And then, ulitin ko nga pala, nabanggit ko na in-order ko siya, in-add to cart ko siya nung Monday. And then, yep, dumating siya ngayong umaga ng Wednesday. So, mabilis lang. So, yeah, order na kayo guys. Bye.